Kaalis lang nung nag-deliver ng CHB dito ngayon. Oh, sinira yung aking fencing. Pinutol nila yung aking ano dito. Ay, kawawang naman. Bakod ko dito. Tapos ayan na siya, 500 pa daw to, bali 2,000 CHB ang aking order or sa bakod, pero ito unahin yata ito sa pang ilalim para daw pag naghukay dito sa side na to yung lupa masave na, kaya kailangan lagyan muna doon sa likod ng hollow blocks. Ayan na siya. Yun na yung nagawa nila. Nakabuhos na ng 3 poste. Ganyan. Ito hindi pa. Kikiusyoso ako dito. May daanan pala dyan, maliit. Kasi dito binakura na. Purti man bagay ka divertong bakod eh. Gusto ko manikan-manikan. Nakakita ko yan pa. Iyan eh. Nabutong. Ba't ka ito pinabakal? So ito yung sinasabi ko, itong lupa ito kapantay ng bahay na yan, parang hill siya, bundok siya pag ganon. So ka-level niya na yung kuryente, yung wire ng kuryente, kasi kasing taas niya yung poste ng kuryente. Ayun, poste ng kuryente. So ito siya, so ito yung lupang to, ka-level ng bahay, ganyan. So ayan yung baba nito. Ay, nakakatakot. Yan yung kalsada. So dapat dito ang right of way straight lang. Ginawa nila, pinaliko na lang nila dito. So yan, papunta doon. Kasi nga, parang ang hirap naman itong mapantay. Kaya dito, cute nga. So dito na ang right of way nila pag ganyan. Uy, may star. Bahay. Ang daming nagpapagawa ng bahay dito. Tapos ayan yung manukan, tapos sa kabilang lote doon manukan din. So puro dito manukan, kaya minsan malangaw. So yan yon. Ay, uy, ang ganda, nakikita pala dito yung Mayon Volcano. Oh, ang ganda ng view dito. Mayon Volcano. Tapos doon puro na yan kabahayan. Tapos dito rin malapit nang matapos. Tapos ayun yung bundok na yun, mataas na bundok na yan, yata yung bukid ng punso na tinatawag na Santa Cruz na ngayon, kasi merong tower doon na ng telecom. So parang yan yung Santa Cruz, nakikita pala yan dito. Ang ganda ng view dito actually. Ganda ng view dito, oh. Tapos yun, right at our backyard pag nandito ka, Mayon Volcano. Very nice. Ang ganda ng view dito, oh. Tapos yan, napapaligiran ng bundok. Ang ganda ng estado dito sa side na to. Dyan kasi sa bahay parang wala namang nakikitang view, pero sa side na to ay nako, ang sarap dito magpagawa ng bahay kubo dito. Ay nako, super. Tapos ito yung tapot. Tapos ito yung kay Kuyang Mabait na pinapakuran niya na hindi na kami dyan makadaan. Doon kami dumadaan sa side na yan. Bro, ang ganda dito, oh. Maganda kasi wala pang bahay. Siyempre pag bahayan na to. Ang ganda.
So, ganyan lang kalaki ito. Ito yung right of way. 2 meters yata. Ito 2 or 3 meters. So, yan. Pero dun sa side namin, 4 meters ang right of way. Tapos ito, baka ito na lang ang kunin kong pang dumping doon sa likod. Kasi sabi ni Bossing, ito na lang daw. At bayaran na lang daw ng per truck. Hindi na per kubiko. Kasi daw malapit lang naman. Diyan lang naman yung bahay namin. So, pero syempre ikakarga pa kasi sa truck. So, I don't know. Hindi ko pa nakakausap yung may-ari. Si Bossing pa lang nagsabi sa akin nung nag-deliver siya ng aggregates. So, ito yung maliit na daanan. Dito ako dumadaan. Ay, para doon sa kabila mas maganda. Hindi ko na kailangan. Doon walang harang. Dito tayo dadaan. So, dahil magpapasko, nagsiuwian yung mga trabahador dito. Mataga. Ano pa nga, kaalis lang siguro, mainit pa yung ano nila dito, sinaingan. Kaya lang, dito sila nagtatapon ng kanilang basura. Daming kalat, daming basura. Ayan na si Ugas. Diyan sa dumaan. Ay naku, grabing init ng ano, ng pader. Ito yung sinasabi ko, kaya ayoko sanang magpabakod ng konkreto kasi kahit tingnan mo wala nang init, pero grabe yung init dito. O parang nag-i-steam yung singaw niya. Yun ang iniiwasan ko. So parang super as in talagang nasa oven ang feeling mo kahit nandito ka sa labas. So pero nagpapabakod ako sa likod. Siguro hanggang dito lang naman. Para lang pang ano naman kasi yun. Parang retaining wall. Para ma-hold lang yung lupa. Pero dito sa harap, mas maganda talaga yung ganito. Kasi wala nang araw, wala kang mafe-feel na init. Kasi walang pader. Pero yung pader as in, parang steamy. Steaming hot ang feeling. Ihaw-ihaw tayo mga besh. Purti man parang kan ihawan na ka din. Ay lang galing na ako. Amo, di na naipay-pay. Bakit? Tadi na naipay-pay. Kaya mo lang pag bagong oras. Bongga na, mabilis lang. Mabilis lang pati di na idaba-dabaw no. Kasi naiihaw dito sa kabling na idaba-daba. Dapat constant berto ang pagbalik eh. Kasi mabilis lang siya ano. Kapasay ka boy. Merry Christmas everyone. Our simple handa. So bihon, tapos may tinapay, ito mga dessert, brownies lang lahat yan. May Dunkin Donut, tapos may egg pie, chop suey, barbecue, chiffon, tapos hotdog para kay TJ Boy. Tapos ito, I like this very much, lumpia, and then inihaw na chicken. Sunog-sunog pa, masyado kasing malakas yung apoy. Tapos meron talaga akong ganito. Kasi may iba't ibang the classic star margarine. Gustong gusto ko to. Ako ang gagawa ng palaman for me. Yung ganito na may asukal. I like it very much. So, ganyan lang. Very simple to celebrate the Christmas. Tapos may bisita ako dyan. Hi TJ.
seryoso si Teji Boy. May aso. Uy, malaki yan. Buhay probinsya sa gabi. Oh, ang sarap naman ng buhay ni Ugas dyan. Pahiga-higa lang. Oh, katatapos lang namin mag-dinner. Late dinner. Parang Christmas Eve dinner. Kasi usually hindi namin nakakasanayang gumising ng hating gabi para kumain. So late dinner na lang. It's like 9:30 in the evening. So yan. Ang dami pang foodang. Ang daming foodang. Ito, ang sarap nito. Kaya lang, ako kasi nag-ihaw niyan. Nakakasawang kumain. Mabuti ito, kakain ko nito mamaya. Tapos busy na sila manood. TJ, halika na! Fireworks! Yay! Yay! Oh, yung aso, mga takot sa fireworks. Ang ganda. Gulat ako doon.